Tamang waste segregation naman iginiit sa bawat kabahayan sa bayan po ng Lingayen. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Muling iginiit ang mahigpit na pagsunod sa tamang paraan ng pagtatapon ng basura na dapat simulan sa bawat kabahayan sa Lingayen bilang isang nagkakaisang hakbang para sa pangangadaga ng kalikasan. Mula sa tamang paglalagay ng mga nabubulok o biodegradable sa mga backyard compost pit bilang pataba, pagbebenta ng mga recyclable na material sa junk shop upang mabawasan ang mga basurang itinatapon hanggang sa paghiwalay ng mga residual at special waste na kokolektahin patungong Central Materials Recovery Facility o MRF sa Barangay Kibaola. Pakiusap din ng Menro na ihiwalay na ang mga diaper at sanitary napkin bago dalhin sa recovery facility dahil bawal ibaon ang mga ito sa lupa. Ipinagbabawal din ang pagsusunog ng basura at ang pagtatapon ng basura sa mga bakanting lote, alinsunod sa layunin ng lokal na pamahalaan na mapanatiling malinis at ligtas ang kapaligiran. Sa huli, nananawagan ang pamahalaan sa mga residente na makiisa sa kampanya bilang bahagi ng sama-samang pagkilos para sa mas maayos at mas malinis na kapaligiran. Kasama mo mula rito sa FM News Sagupan, ito si Edulin Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.